Hello guys, happy Friday. Ano guys ngayon? April 15. Kaliligo ko lang guys. Ge-eskinol lang ako. Magpapaano ako ngayon, magpaparebanda ako ng buhok ko. Sa wakas, after 3 years. Ngayon ko lang ulit mapapareband yung buhok ko. Iniintay ko lang yung friend ko na magre-reband ng buhok. Dito lang sa bahay. Naligo na ako. Shampoo lang nilagay ko. Kasi mamaya lalagyan niya to ng gamot. Sabang sawa na ako mag-ipit ng buko. Pinipilit kasi ako ni Butchukoy na, Mami, magpareband ka na nga. Magpareband ka na. Palagi akong pinipilit. Ngayon lang ulit. Kasi syempre, nag-pandemic. Wala naman tayong income. Hindi makapagpareband. Tsaka lagi lang naman nasa bahay. Kain muna ako guys, tapos wait ko na yung friend ko. Hi guys! Katatapos lang ni Butchukoy kumain. Anong ulam mo anak ko? Prito? Pritong isda sa may gulay. Wow! Namitas kami guys ng may bunga na yung sitaw namin. Ang sarap, ang tamis. Nilalahok namin sa sinigang. Ang ulam namin ngayon ay sinigang na bangus. Kain muna ako guys. Kain tayo guys. Ulam ko, ito sinigang. Pritong bangus at pritong talong. Muntik na maubos ang gulay. Kain. Pritong isda. Sarap ng sabaw. Tamis ng sitaw. Bagong pitas. Ito yung buhok ko guys, ganito. Before, mamaya na yung after. Before? Oo. Re-rebanda yung buhok ko. Ito na Hello guys, ire-rebanda ako ni JP. Ayan Mag-hi ka naman sa vlog natin. Hi, hello. Hindi naman yata buka na puntang ko kagubatan. Si JP po ang nag-re-reband itong buhok ko dati pa. Kaya tingnan nyo po ang nangyari. Yan na. Mamaya maganda na tayo. Parang yata na mali yata na puntahan ko. Disaster ang buhok. Parang na mali yata ko na napuntahan. Na wrong send yata. Mga anong oras kaya tayo? Hindi yata biyaya na puntahan ko. Disgrasya. 3 years pa naman ako lang rebanda. No, grabe. 3 years yan. Ito na guys, nalagyan na ng gamot. Yan na. Baho ng gamot. Ang sakit sa ilong. Nantayin lang namin mga ilang minutes guys, bababad yung gamot. Ano muna ako guys ang melon juice. Ginawa ko to kanina. Sarap. Lamig. Lapit na.
riban sa probinsya. Ito po ang riban sa probinsya. Kinukudkud po. May kudkudan po dito. Oo nga, ano? Ito po ang katotohanan dito. Sa likod ng mga gandang buhok. Oh, sa likod ng mga gandang buhok, ito po ang dinadanas nila. Ngayon, magpapariban ka pa ba? Pero habog ko na. Habog ko na po. Pwede na ako sa kulot na lang. Oo. Pag sa parlor po, medyo social-social. Pag dito po, sa mga nagtitipid po, Ganito lang. ganito po ang dinadanas nila. Ito po yung chipipay na riban. Ito po ang tinatawag, abot kamay ng masa. Kay Lenny tayo. Murang-mura po. Abot kaya. Ito po ang pariban ni Lenny. Nag-house to house po kami. Ito po ang campaign na ginagamit po ni Lenny. House to house po ang riban. Kaya saan ka pa? Angat buhay na. Kay Lenny ka na. Kay Lenny tayo. Rika. Sasama ko talaga yung sa vlog ko. Kami po ang campaign. Dito po kami mga ampanya sa grupo ni Lenny Robredo. Ganito po sila nanlalamos. Lamos na ako. Ay, ang ganda ng buhok. Wow, straight na kuya, o diba? Unti-unti na po nakakasatuparan ng pangarap ng mga Pilipino. Ayan na po. Oh. Kaya kay Lenny tayo. Hindi pa yan tapos, ano pa lang yan. Partial pa lang yan. Down payment pa lang po ito. Pag full payment na po, saka na po makikita ang resulta. Pag mabalik pa po. O diba, ang galing ni mama. Ganda oh. Ayan, lumabas na yung noo ko. Ginabi na kami guys. Against the light? Yung masyadong ilaw? Hindi, kaunti lang. Yung ako lang ang kuhanan mo ha at hagad si Sige. Tita JP. Yung kamay ni Tita JP okay lang. Wag mo i-video yung mukha niya ha. Sige. Dahil baka magtaas ang views. Baka maka 1 million views tayo niyan. Tawa si Butcho ko. Nag-update yung camera mo, mami. O, dati walang Ay, ito na po nangyari sa nag-reband. Hindi pa po to. Sumuko na po sa buko. Hating gabi na hindi pa tapos. Malapit na po mahimatay. Pagod na po siya. Tulong. Ay, Diyos ko. Hindi pa rin tapos yung buko, guys. Tingnan niya, oh. Eto na, guys. Eto na. Eto na lang yung ano, hindi pa tapos. Konti na lang. Ayan na guys, oh, ang ganda na. Gugupitan pa kasi ayoko ng mahaba. Pero ang ganda sana ano? Gugupitan pa. Tapos na. Ha, hindi na ako maliligo. Ayan na, oh. Gusto ko maiksi, oh. Kaso yung noo ko, Isang oh. linggo Toink! Ilang ligo ano? Willing ko. Isang linggo lang ligo. Ha? 2-3 days lang. Grabe. Oh, ayan na guys.